Hello po! Welcome to our first staycation vlog. So right now, we're going to Okada Manila. Galing nga pala kami sa Dinera Trias, Cavite. Nandito kami duman sa Inmus, Cavite, kung saan madalas namin daan paluwas ng Manila. Pero dahil Holy Thursday ngayon, nadaan muna kami dito sa simbahan ng Kawit, Cavite, ang St. Mary Magdalene Church. Ang simbahan na ito ay kasama sa listahan ng bisitayero dito sa Cavite. Pero, alam niyo ba na one of the oldest church in the Philippines itong St. Mary Magdalene? Oo, at itinayo ito noong 1737 pa. Sobrang tagal na din. Kaya pala ang ganda niya sa loob at sa labas. Medyo marami ang tao ngayon dito. Dahil isa din to sa dinarayo para magdasal sa bawat station of the cross. Kaya makita nyo na nakataplob ang mga tela dahil Holy na yun. Pumunta lang kami dito para bumisita at magdasal bago kami pumunta sa Okada. Gusto din kami at palabas na ng simbahan. Grabe, sobrang init na yun, kaya dapat magdala kayo ng mini pan o pamaypay, saka payong na rin ang bisita iglesia kayo. Sa makita nyo ngayon, maluwag ang parking space nila dito, kaya hindi nahirap mag-park ng sasakyan. Kung nga pala, kailangan nyo magdala ng tubig kasi sobrang init. Kaya ito, pabalik na kami ng sasakyan para bugniyarin na ulit. Nakasakay na ulit kami at bumalik na ulit kami sa biyahe. Habang nasa daan kami, matatandang nyo ang Aguinaldo o ang bahay na Aguinaldo ay kasupuntahan o dinaraya dito sa Kawit, Cavite. Actually, this was initially built in year 1845 hanggang sa maintain na nila ito under National Museum of the Philippines. Isang aring to sa pinapuntahan o nasa listahan ng mga factory ng mga school. Ando na kami ngayon sa Cavitex. Ang bilis lang namin ito sa ton dahil walang pila at kaunti lang din namang biyahe ngayon dahil holiday. Sana nga laging ganito kapag may pasok, parang ang bilis lang ang biyahe papunta na Manila. Pag ganito na sa area to, 17 minutes na lang papunta Okada. Siyempre, pag walang traffic dahil holiday. Pero pag ma-traffic yan, maladagdagan ng oras sa waste. Sa wakas, antena kami sa Seaside Drive. So from dito, 5 minutes na ang biyahe natin. Sobrang alapit na natin sa Okada. Pero yun nga no, nabot na tayo ng traffic light. So yan, tanong lang natin na Okada. O diba ang ganda niya? Kahit dito pala ang elegant niya ng tignan. So, andila na kami sa harap ng Okada. Actually, itong area na ito is for drop-off lang. Makikita niyan, dami ring tao nag-check-in kahit holiday or Holy Week na yun. Ngayon, pupunta na kami sa parking. Dahil nga nagkamali kami ng entrance, dito pa dapat tandaan. Ayan, nakapag-park na rin kami sa wakas. On the way na kami mapunta dun sa reception. Actually, itong parking to is for all. So, kahit di ka mag-check-in, pwede ka rin mag-park dito. Like, kakain ka lang or pumapasyon ka lang dito, pwede ka dito. Actually, meron na silang valley parking, kaso dito na rin na nilaman. Then, bago nga pala makarating yung test ka dito ito, may nag-check din pa na ng gamit mo. Hindi ko na nakuhanan. So, ayan, nakapasok na rin tayo sa Okada. Makita niyan, daming kainan dito. Dahil nga kahit di ka naka-check-in, pwede ka lang mag-food trip dito. O di kayo pumasyal lang.
Pwede ka kung gusto, pahangin ka lang din. Or mag-chill ka lang. Yan, nakita niyo may casino rin. So ayun, habang naglalakad kami maray pang kainan. Actually, sobrang laki niya. Sa right side dito nga pala yung area ng fountain. Meron silang show every night dito. So yan, papasok na rin kami sa loob para hanapin yung reception. Nagtatanong na rin kami kay Kuya kung saan na ba dapat kami pumunta. Dahil hindi na namin alam kung saan ang reception. Pwede sa daan namin para papunta to ng four-wheel. Habang naglalakad kami, ang dami ring shops dito sa loob. Ikaw na bahala kung gusto mag-shopping or hindi. So habang naglalakad pa rin kami, nakarating na rin kami sa reception, di ko lang nakuhanan. So yan, nakuha namin yung keycards. Dito nga pala kami sa Coral Ring. At paakit na kami sa room namin. Actually, ito kami sa 7th floor. So yan, galakad na kami. Papunta doon sa amin doon. In location nga pala ng room namin is facing sa fountain. Dahil hindi namin dinantry sa minigay sa amin na reception. So ayan, i-open na namin ang room namin. Ito nga pala king size bed, good for 2 persons. Pero itong kwarto, kaya na hanggang 4 persons hadbi sa reception. Ito nga pala yung bathroom nila. Since this is Coral Wing, bathtub ang meron sila dito. Vanity mirrors, bathrobes. Ito nga palang di sa labas. Automated nga pa itong curtains. Merong buttons para mag-close and open siya. Same with the lights, para ito sa bathroom. After ng bathroom, dito naman tayo diretso siyempre sa walk-in closet. So, paano nga ba makapunta rito sa Cove Manila? Habang lakaran siya papunta dito sa Cove Manila, pababa mo dito sa may reception, maglalakad ka pa ng about 5 minutes. Medyo nakakaligawanan dahil malaking area. Ayon sa signboard, diretso pa tayo, papunta ng Cove Manila. And then itong area to, actually events place to. Pwede ka mag-book kung meron kang okasyon, like birthdays. So, itong area to, medyo malapit tayo sa Cove Manila. Ayan, tanaw pa na ang Cove Manila dito. Finally, andito na tayo. Sakto, meron silang theme. For girls, Barbie ang theme nila. And for boys, Hot Wheels mo na theme nila. Ang laki. So yun, meron mga rooms. Actually, pwede silang i-reserve. And pwede rin kasi ditong day tour. So yan, makita nyo, i-playground din dito para malibang yung mga kids. Tamang-tama sa kanila para mag-enjoy, hindi lang pag-swim at kanya rin sila maglaro dito. Pwede ka rin mag-order ng foods. Actually, foods na masarap din and then drinks din nila. Ang dami nilang rooms or cabana rooms dito. Kabilaan na. So, ayan. Sunset na rin. Kung ayaw niyo maarawan, okay sa inyo itong Cove Manila. Meron din nga pala silang outdoor pool. Dito nga lang yan sa 3rd floor.
Kung gusto mo naman maarawan, okay dito. Maganda rin ng view. At meron din silang parang infinity pool. Akitamin Manila Bay. At meron din mga drinks na pwedeng pag-orderan din dito. Dala tayo mag-swimming. So, balik na tayo sa room natin. Ngayon naman, sa bathtub naman tayo. Ipon na tayo ng tubig. Bumili nga rin pala kami ng bath bomb. So, habang sa bathtub, sakto, mayroong fountain show dito. Kailang natanaw namin dito sa room. Ganda. Every hour nga pa itong show, starting at 6 p.m. Papunta na kami ng spa dahil meron kami reservation at 8:30 p.m. Sa third floor nga pala itong spa. So, kailangan 15 minutes before no appointment na nandito ka na. Ito nga pala yung waiting area nila. Dito naman ang changing room nila kung saan papat ka ng damit. Ito nga pala papunta sa spa pero medyo madilim. Hindi na namin nakuhanan. Dito nga pala sa group namin kinuha or pinurchase tong spa. 250 per person. Meron silang 2 options. Yung Eastern experience and then yung Western experience, which is yung pinili namin. Okay siya actually, try nyo rin. So that's it. So good morning na. Oren, recent transition. Pero bumaba na kami ng room. Ito natin namin yung shuttle papunta dun sa Medlin buffet. Since doon na ang buffet para sa breakfast namin. Ayan, nakasaan na rin kami. Pwede rin naman siyang nakarin, pero mas mabilis kung nakasakay ka sa shuttle nila. Nalabas nga pala itong shuttle. Maladaan din natin yung makainan sa labas hanggang sa marating tayo sa Medley buffet. Andito na tayo sa Medley buffet. Actually, i-ask nila sa inyo kung anong room number ba yun dahil nakalista yun sa nila for reservation. So, i-assist nila kayo kung saan kayo table. So, ito lahat. Kuha na kami ng foods. Iba't ibang cuisine nga pala to. Depende sa taste mo or sa gusto mo. Kung gusto mo na Arabic, Japanese, Chinese, or American, or Italian. Ikaw bahala. Basta maraming options dito. Masarap nga palang pagkain nila. At alam niyo ba, may buffet sa pinakamasarap ng buffet dito sa Pilipinas. Breakfast pa lang yun ha. Paano pa kaya kung lunch and dinner dito? Para sa amin, sulit talaga pag may pre-breakfast. Saka Staycation mo sa mga hotel. Kasi parang pagising mo sa umaga, yun agad ang look forward mo. At wala na rin hassle kung anong mga bakakainin mo pagising mo sa umaga. So ako, favorite ko talaga is Japanese foods. Kaya dito ka dun diretso agad. Yung mga pagkain na kinuha namin, halo-halo nga lang. Siyempre, di mawawala ang kape. So, ito na, nagkitan time na. Siyempre, lahat ng mga freebie, kukunin natin yan. At yan, pauwi na rin kami. And tumaman na kami sa Randis para sa pasalubong dahil bihira lang to.
Magkano nga ba ang rate sa Okada? So 10,600 ang starting date niya dito. Nabook nga pala kami through Klook. So yan, ang dami ring rooms na pagpipilian. Manadagdagan pa ang rate niyan kung free breakfast siya. And depende sa dates. So yun lang. Pauwi na kami ng Pampanga. At dahil holiday, wala ka traffic dito sa EDSA. So don't forget to subscribe, like, and comment, and share our video. Thank you po.